Bakit? May balak ka na bang kalimutan ako? Boyfriend mo ako, kaya natural lang na magtatanong ako sa'yo. Apay nga rin ba dim bata na kito'y damag ko? Paano ko ba kasi sasabihin? Baka pag sinabi ko, baka biglang lumayo loob mo sa akin. Oh, kinakausap kita. Ha? Baak. Halili na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Baak at Andres. Bigbigat, nakamirog-rog man natin nga taon. Mga tamanti problema natin. Paano ko kaya sasabihin kay Baak yung plano ko? Ang hirap pa man din suyuin kapag nagtatampo. Sweetie Pie, bumili ako ng bulaklak para sa'yo. Medyo nalaylay nga lang, mas mura kasi. Tsaka sulang kaya budget ko. Ano ka ba? Mas mainam na yan kaysa naman wala. Kaysa naman yung saka ka lang magbibigay ng bulaklak kapag nategi na ako. Tsaka, aanuin ko naman yung pagkamahal-mahal na bulaklak kung patay na ako, di ba? Gusto ko nam. Kaya pagtyagaan mo na lang to. Medyo mabango pa naman eh. Dapat iangot na. Di pa naibos. Mayat timod matata. Siguro, mayat ajay na inom mo dirabi eh. No amom lang, no kasano ka nga dungdung mo eh. Okay. Tsaka ito lang ang maipapangako sa'yo. Hindi man kita mabigyan ng magandang buhay. Mabibigyan naman kita ng magandang lahi. Ito talaga, huwag ka nga. Baka mamaya, mapaluha ako sa mga sinasabi mo. Para kasday lang. Apoy ko matagsangit ka. Tears of joy. Tears of joy ang tawag doon. Kasi, napapasaya mo ko sa mga pinaggagawa mo eh. Tears of joy pala ang tawag doon. Eh paano naman pagkuhan? Tears of how to forget. Nakakainis to. Bakit? May balak ka na bang kalimutan ako? It's depend upon the situation. Parang yung kantang ang hirap tanggaping di mo na ako kailangan. Sana na may iningatan mo. Ganun ba yun? Oo, basta ganun na yun. Nagadoam mom. Kalimutan. Kalimutan ka dyan. Padasa, mabakal ka. Eh nakaya mo nga pagbigkil ang kanyak sa laeg o ba? Sika nga talaga nga lalaki ka. Niloloko lang ti ammom. Binibiro lang naman kita eh. Kasi ang seryoso mo kanina. Natipang panunutin niya. Wala. Wala ka dyan. Bakit? Natural lang ba sa isang tao na natutulala sa isang sulok? Huwag mo na kasing tanungin. Boyfriend mo ako, kaya natural lang na magtatanong ako sa'yo. Apay nga rin ba dim bata na kito'y damag ko? Paano ko ba kasi sasabihin? Baka pag sinabi ko, baka biglang lumayo loob mo sa akin. Oh, kinakausap kita. Ha? Baak. Naks naman! Mga pag-ibig ang best friend ko ah. Mga lovers in ka na rin. Ano? Bes, kamusta na? Naks naman! Talagang may pabulaklak pa sa'yo si Baka. Okay lang naman, Bes. Ang city Baak, di ba? May pabulaklak pa. Ikaw, kamusta ka na? Si Baak? Sweet? Kailan pa? Bitter ang lalaking yan. Wag ka. Mabait na ngayon si Baak. Tsaka hindi na siya gaanong naglalasing, Bes. Tsaka maalaga pa.
Anong pinakain mo dyan? At napagbago mo? Lahat naman ng tao nagbabago. Basta pakiusapan mo lang ng maayos. Eh, ba't ako? Ginagawa ko naman lahat ah. Pero yung mga nagiging jowa ko, kung hindi patago, bawal pang i-post. Gusto ko naman yung bulgaran na, parang sa inyo ni Baak. Bala kamit ngamin. Isumat ti kinayat mo. Anagarod maaramidak, no isulatigasat ko. Nuhan mo kaya tikas na nga pinagbiag mo. Agbikil ka, nagtahan ka marigrigata na yun. Anong sabi mo? Sabi ko, gumaganda ka, tsaka bumabata ka. Talaga Baak? Ano pang napapansin mo sa akin? Tagong mo, tumang tangosin. Atoy agong naikabay ko, pumakpak libe. So, gumaganda na talaga ako niyan? Woy, kaso talapayag mo, dadurik na. Kurikor ka man. Hoy, Baak. Magdahan-dahan ka naman sa sinasabi mo sa best friend ko ah. Ibagbaga lang ti makikita. Kasi ka nga lalaki, inya lang madildilaw mo. Pero puminpintas ka nga talagan. Tsaka bumangbang lupay ti angot mo. Nice. Han nga kaslide, nagmadis angot mo. Medyo naangsig. E di Ajoy ah, pero iba na ngayon. May pambili na ako ng sabon, lotion, at saka pabango. Tsaka ba't ang haba na ng buhok mo? Baka mamaya bigla ka nang lumipad dyan Makikita pa yung pusig mo na medyo narugit. Baka sikapay lang no kati bagada nga manananggal nga narugit pusig na. Best friend, baka manananggal ng lakas naman. Grabe ka naman, Bes. Ikaw Baak, sigurado ka na ba talaga dito sa kaibigan ko? Baka mamaya, pinaglalaroan mo lang yung damdamin niya. Lagot ka talaga sa akin. Anong akala mo sa akin? Mapaglaro? Oras na malaman kong pinaiyak mo tong sigunyang, ubur-ubur kay balayo. Kapay ko matapas ang itik. Nakasimsimpit suna kanya. Diba? Pinapaalala ko lang. Kilala ko si Gunyang kung gaano siya kabait. Kaya wag mo siyang paglalaroan. Malaro pa naman kayong mga lalaki. Huwag mo namang lahatin. Siyempre, iba naman ako sa kanila. May mga lalaki kasi na kapag nakuha na yung gusto sa mga babae, bigla na lang nangiiwan. Bes, tama na. Hindi naman ganun si Baak. Naniniguro lang. Ayoko kasi nakikitang nasasaktan ka. Oo, nagadumot na ibagaan. Napaka-exaggerated mo naman. Datan. Nag-Inglesan. Bahala ka, Bes. Madi ka nga mga bakditan. Sige man nga Raod. Anya ti meaning ti exaggerated. Exaggerated means made to seem bigger, better, worse, or more important than it truly is. Ha? And it describes something that is overrated, stretched beyond the limit of the truth, or enlarged past a normal and reasonable size. Ano? Dapat ikat may baga? Kunak tumot ngamin kanyang, Bes. Madim nga pagpadasan ni Baak. Eh, malay ko ba na marunong mag-English? Gunyang, uwi na ako. Kausapin mo muna tong kaibigan mong nangir-ngir pusig na. O sige, diretso ka sa bahay mo ah. Baka mamaya kung saan ka pa pumunta. Yun pa di. Okay. Bes, di mo ako sinabihan na marunong pala yun mag-English. Bakit? Nagtanong ka ba? Kasjay lang talaga, Ajay. Tamang mutalang lang adoan mo na. Akala ko kasi, nagbibiro lang kanina. Nick, hindi mo kilala yun. Iba yun kapag nagseryoso. Natatameme nga ako dun kapag siya na yung bumabanat Nalaing ka mo lagay magpili ah. Mukhang tukmol lang pero in fairness, may ibubuga. Pero mostly, tahimik siya. Magulo siya kapag magulo din yung kaharap niya. Ganun pala yung ugali ng taong yun. Tara muna magmerienda. Sagot ko, paldo ako ngayon. Nice. Saan ka na naman kumuha ng pera mo? Basta, halika na.
Ililibre na nga kita, ang dami mo pang tanong. Ay, oo nga pala. Ano palang pangalan ng bulaklak na yan? Ito. Stargazer. Kamag-anak ng Star Wars. Akalain mo, marunong din palang tumingin ng bulaklak si Baak. Siguro, star ka sa paningin ni Baak. Wow! Kumamat mangtad kanyak ti bulaklak, uray bangbang sitin. Luka-luka. Pang natay mo ti bagbagam. Yun na nga eh. Baka saka aklang makatanggap ti bulaklak no naustoy lakon. Tara na nga.